yard namin. Ngayong araw na to ay may meet up ako, mga kaibigan ko na mga hindi taga rito sa Toronto. Sila ay mga taga Manitoba, Winnipeg. Nagkataon na mag-reset sila dito sa Mississauga yard nila. Sabi ko naman sa previous vlog ko na yung may mga tracker na palagi nang bumibiyahe dito sa Toronto, pero hindi pa nila nakikita ang downtown. Today, dahil reset sila, may free time at ako naman ay bakante, igagala ko sila sa downtown. Ito sila guys ay mga owner-operator. Dalawang klase kasi ang truck driver dito sa North America. First is yung company driver. Company driver, ibig sabihin ikaw ay employed sa isang company. Ang pangalawa ay owner-operator. Owner, ikaw ang nagmay-ari sa truck, tapos ikaw ang operate. Owner-operator, parang business mo. Ito sila, mga owner-operator. Ibang level ang meet up ko ngayon kasi owner-operator, hindi company driver. Ang difference ng company driver at owner-operator is ang ownership lang ng truck. Pero sa trabaho, sa mga ginagawa ay pare-pareho lang. Pare-pareho lang, nagpe-free trip, nagpo-post trip, on-road check, unhook, hook up, di-deliver ng mga loads. Kaya pare-pareho lang. At saka yung kitaan, ang kitaan ng isang owner-operator ay mas mataas, mas malaki kaysa company driver. Hindi ko na lang i-discuss ang kitaan kasi ayaw kong basta mas laki ang kita ng owner-operator versus sa company driver. Eto sila guys ay mga kaibigan ko. Matagal-tagal na kami hindi nagkikita. Nagkasalubungan lang nung ako ay nag-drive pa. Nagkasalubungan lang sa area ng USA, sa Canada. Pusina-pusina lang, no? Pag magkasalubong kami sa mga highways. Dito na tayo. Yung yard nila. Brother. Brother, anong number ng truck mo, brother? Ito na, dito ko na, lumagpas ka. Dito ako. Dito truck natin. Yan nga, baka lamigin tayo. Happy New Year! Happy New Year. Pasok, pasok. Kamusta? Ayos lang. Oy! Hindi na ako lalabas, ang lamig. Oo nga, lamig nga eh. Kagabi, lamig nga sa ano eh, sa... Pero wala to sa inyo. Wala to sa inyo. Naka-video ka ba? Nakakuan lang. Pwede naman. Pang Walang remembrance masabi to. na, oh, ito si ano, mahirap na yun. Wag na yun. Baka mahawa tayo. Mga owner operator, oh. Paano paglabas? Enter mo rin. Hindi may remote ka na. meron din pala. Baka sinistang gala eh kami. Wala kayong remote? Breakfast na kayo? Hindi pa maagat eh. Ha? Ano lang. Mamaya na? Ang breakfast, sabay ano na, lunch. Hindi ka ba namin naabala? Hindi. Ako ngayon nakakuan na makasama kayo. Mamimiss ko na ang Walang tracker. ginagawa. Kasi kung wala kayo, Para ka-retired eh no? nag-o-over na ako. Nag-Uber ka pa rin? May daan pala doon sa may airport doon, service road. Airport yan. Yan ba yung laba? Yan ba yung laba? Oo. Oh, pwede trailer dyan? Pwede. Sabi nga Yan ni ako Chris, pinapasok ng training dati. Ay, hindi mo kaya. Pwede, pero ano, Kaya, medyo... nasayad yung ano, Pagkaray mo nasayad dyan. yung landing gear. Yun lang, ayun o. Para makita nyo. Ayun. Parang bobtail. Gusto nyo. Ayun, pwede. So yun guys, may kasama ko dito mga Biglang ngayon, guys. tropa dito. Yan. Isang matinik. Ang taga
Toronto. Yun! Papasyal kami dito sa Toronto. Post. Pasyal-pasyal lang. Yun, pasyal-pasyal. Yun na masarap. Ilang years na kayong pambalik-balik ng Mississauga, Toronto? Kaya ako ulit. Ako lang, dalawa lang ako. After 1 year, ngayon na ulit. Pero nakita nyo na yung downtown? Hindi Hindi pa. Hindi pa. Hindi ko muna ipapakita yung isang kasama namin. Pero ito kasama ko isa, si Direk Bobot. Oh yan, Hindi airport rin na yan. Mga Runway na kaibigan yan. ni Ricky Davao. Kabigan ni Ricky Davao. Tapos ang labas, Doon na sa Porto, yan, Poroa na yan. Madaanan mo. Oh, ayos ah. Parang rin lang Baiso ng Winnipeg Airport na, di ba? Oo nga, no? Airport na, no? Minsan, Philippine Airlines. Mamimiss mo ang Pilipinas. ito nga pala, may pal nga pala dito Oo. bumababa. Direct, Manila. Iikot ko kayo sa downtown para makita nyo yung mga tourist. Pag Toronto kasi, CN Tower. Alam nyo yung CN Tower? Ah, Doon yung laruan eh, di ba? Ha? Doon yung laruan malapit. Malapit din doon. Yan, Poroa na yan. Makikita nyo. Ay ngayon, makakapag-upload ka na. Wala kasi tayo layover, ngayon lang naman ako na layover. Pag sa bahay, wala rin time. Kaya, Ganito ang buhay ng tracker. So, dapat kuhan sa pamilya. tsaka meron ka ding meron ka ding oras sa sarili mo pag yung ganito. Parang tinatawag nila na me time. Oo. Saka wala. Pearson Airport. Philippine Airlines ang nandyan eh. Isang biyahe lang sila isang araw eh, no? Ibang klase. Pagka nauwi ng Pilipinas dito, pagka dito lang galing, Ay ngayon, kuha na. 2002 ata. Dati pag yung wala pang Pag walang pandemic, shade. ngayon hindi na ganun ang Ngayon, presyo. 4 kami. 3 adult, isang bata. 1 adult na yung 12 years old ko eh. Oo. Kuha na, 12,000. Ah, Uwi sana kami, wag na lang, 2 weeks lang, sayang. 12,000? No, Walang hiya naman isang sahod na ni Direk Bobot yun ah. Patay tayo. 12,000 patay. Isang buwan sahod na natin yun ah. Ang tapay. Dito ka umikot. Brad, nung lumagpas ka, Oh, di Ay, yan, pala doon ka. yun. Oo, di ba? Okay. Basta malampas mo yung Dixie, dito yun ano. Yung Diyo, unang exit. Oo. After ng Kasi Dixie, yan yung nasa, pinaka-unang exit. nasa kuan ka Outer nun ring ka. dati, nasa express ka. Kaya nga Alam ito, mo, alam mo. pag pupunta ako rito, dito tol, andito na ako. Mali naman kasi yung sign doon eh no, sala eh no. Naroon na sa tutok Oo. na yung Dixie Road na sign eh no. Kahit Malaman ako, mo. nabiktima nga dati. O doon sa kolektor, yung nakalagay na Oo, kolektor ano. doon na eh. Kasi, Tutok na eh. nung hindi pa ako tracker, bihira lang ako sa area na to. Kasi nandun sa amin sa Toronto. From here, mga kuan pa, 20 kilometers. Kaya hindi ako familiar before dito. Sa Makati ka lang naman mahirapan, doon lang may one way. Eh pare sa Makati walang pakaliwa, puro pa kanan. Kaya upal doon. Yan ang Rogers Center sa baseball. Yan, yan tayo pupunta mamaya. Yan ang CN Tower. Yan. Kung gusto mong pabig. Ito ng downtown Toronto. Pinaka-heart ng ano. Oo. Mamaya gusto mo pa rin dyan. Dyan, wala yan. Yan. Ang downtown. Para nakatanga mo dahil. Walang pardahan sa gilid-gilid, ano? Walang paradahan pero pag mag-deliver ako, alam ko na saan ang mga paradahan. Oh, yun ang style. Ito brother, dito, deliver ako dito tapos doon ko sa pinakataas. Ikaw mo magdadala pataas. Oh, Siyempre, nakakatulog pala, no? gilid, ano? pero yung mga elevator niya, mga high speed. Ilang mga floor yan, brother? Ay, aabot ng 70, 80. Pero high speed brother. Talo pa yung mga sa luma na building na pupunta ka lang ng 3rd floor. Dito naman, sa kanan, Scotiabank Arena. Yon ang home court ng Toronto Raptors. Ayun. Yan. Manood ka ng NBA dyan. Ah, dyan lagi yun, no? Yung natawid yung mga, halimbawa maglalaban Toronto tsaka Detroit. Ganyan. Oo, dyan. Nanonood. Andito kami sa CN Tower, Rogers Center. Si Carlito kasi baseball player sa Pilipinas, parang national team eh. Kaya pumasok siya doon no, sa yung parang home court ng Blue Jays. Yan, dyan. Rogers Center, dyan. Dito naman is ang CN Tower. Yan, yung CN Tower na yan.
pwede kang umakyat doon. Mag high speed elevator galing doon. Parang Calgary din ha. Ayan na, streetcar namin. Car ba sa street? Yun ba yun? Ha? Kasi sa ilalim nito, subway. May train line din, subway. Ito po ano to? Chinatown. Spaday na ang term. Mga pasalubong, mga t-shirt. Toronto dito ang mura. Oh. Kasi kung bibili ka sa mga like yun dun, CN Tower or Niagara, Oh. 20 isang piraso, Oo. 25. Dito, makabili ka ng 4, $20. Talaga yan. Per Ako- season lang. Market kasi ako ng bundok kasi nag-snowboard ako. May Yun. bundok? May bundok dito? Doon sa may Barry, Blue Mountain. Ah, okay. Ah, oo nga pala. Yung snowboard rack ko sa taas. Meron din doon sa may ano, sa may yung pa-exit na papuntang Sudbury, meron din ako natin Ah. may gondola. Pero maliit lang yan. Meron pang Queen's Park. Queen's Park. Yan ang provincial capital namin. Easy. Ito naman, sunod natin puntahan, Bloor Street. Nandoon yung mga high-end na mga kung bibilhan nyo yung mga asawa nyo, mga Louis Vuitton, mga ganyan, Hermes. Dito naman brother, Church Street, ito yung sa mga kaibigan nating LGBT. Oh. Ano yan, teritoryo nila yan, yung mga pride. Ha? Kasi napakasikat tong, di ba pag sa Canada, pride, yung pride parade, No. Oh. nandyan yung mga parang baluarte nila, Church Street. LGBT. Yan, tingnan mo yung crosswalk nila, rainbow. Oo nga, ano? Ito, yan ang kulay Ano? ng pride ko eh. Ayos yan ah. Ngayon, pupunta tayo sa Yonge and Dundas Square. Yun ang parang Times Square ng New York. Ito naman, Yonge Street. Ito yung parang main street ba? Yan, kita mo yung ilaw-ilaw doon. Oh, yun na yung Yonge and Dundas. Aling ilaw. Doon, Ayun oh, yung maano. may mga screen. Oo. Oo. Yan. Ba, may Jollibee na pala dito. Meron. Dito tayo park. Ano yun? Nag-iisa lang yun? Marami dito, marami. May Jollibee. Hanap tayo ng parking. Yan oh. Parking pero Sunday 1 PM pa ang umpisa ng bayad. So ngayon wala Sunday pang to 9 PM. Wala pang bayad. 1 to 9. Magaling din yung isa na yan, brother. Alam Oo. din niya. Ito kami sa Yonge and Dundas Square sa Times Square ng Toronto. Ito lang, holder. Yan oh. Dito kami guys sa Toronto Hilton Center. Yan oh. Yung mga bisita ko, si Ryan. Yan oh. Pumasok muna kami dito sa loob kasi ang lamig sa labas. Papapa ng lamig sa subway train station sa Yonge Dundas para maipakita ko sa kanila ang subway train. Yan, coming na. Yan o, dadaan. Hindi na kami papasok kasi hindi na kami magbabayad. Yan ang train. Let me know how you want. Ay, naku, alam mo. Parang maluwag. Yan. May ano kami, tour guide. Nag-rent kami ng tour guide. Ang nire-rent namin lang, ang ano lang, hindi kami nagre-rent ng driver lang. Ako pang tutor lahat. China all.
Dito na naman kami ngayon sa Dixie Mall. Nag-iisang Nike clearance outlet ito. Makapagastos to. Yan. Oh, yan. Ito, magla-lunch kami. Gutom na kami. Eat all you can dyan, oh. Walk of fame. Ito, mga vlogger kasi ito, oh. Vlogger, oh. Sana ma-shoutout tayo. Shoutout! Vlogger na ako, vlogger. Let me know how you want. Let me know how you want. Ayan, dito na naman kami sa Seafood City, oh. Yan, oh. Oh, mga Pilipino dito. Hinihintay namin si Ryan. Kasi namili sila dito ng resupply kasi bibiyahe na pabalik ng US after. Si Carlito ay pupunta ng Texas. Texas. Si Ryan, Ohio. Ako, reset pa rin. Resetting. Yan, dito kami sa loob ng Seafood City. Yan, oh. Dito na naman kami sa Costco na naman. Ito, no? Grabe. Nag-resupply kasi sila. Resupply kasi parang hindi na uuwi sa Winnipeg. Tuloy-tuloy na ang biyahe. Nandito na kami sa yard nila ni Brad, Ryan, saka Carlito. Nakakabali. Oo, ikot-ikot kami sa downtown Toronto. Mani ang nabili. Ako yung nagpapasalamat rin na nabigyan nila ako ng time na Maraming salamat din. oh, welcome. Brother, maraming salamat. Ako yung masaya dahil kahit paano, kahit nahinto ako konti sa tracking since November, ako ay nakasama ulit ng Siyempre, mga part ng tracker. family yan. Oo, Part ng so, family. nandito ako sa yard nila. So again po, Yard nila, yard natin to eh. mga owner operator po. So sana mahawa po tayo, di ba? Oo. So ayan oh, yung yard nila. So ito po ang truck ni Brad Ryan. Volvo 760, no? Yang kay Brad Carlito nandun sa unahan. Nakikita nyo naman sa previous vlog ko. Yung truck ko po wala na. Nandun na, inuwi ko na. Maraming salamat. At Yes. huwag niyong kalimutan, suportahan na mag-subscribe kayo kay Malalakbay Malalakbay Biyahero. Yan. Salamat.